Anong pangalan nila? Belang po. Ilang taon ka na? 17 po. Kailan ka nag-umpisa maging drag racer? Ano po, nung 14 years old po ako. Hindi ka ba pinagbabawalan ng mga magulang mo? Hindi po. Basta po legal, hindi po illegal. Bakit mo naisipan naging drag racer? Na-inspired lang po ako sa mga ano ko po. Tropa ko po, ganun po. Paano ka natuto? Paano ka natuto? Ano po, tinuturuan lang din po ako ng mga ano ko, tropa, ganyan. So, ano yung mga message mo sa mga gustong maging drag Drag queen? race. Ano, wag kayong kakabahan, ganyan. O kaya, marami kasi ano, sa akin dati, marami nagsasabi sa akin na, ano, hindi ka makakapasok ng legal, ganyan. Kasi nga daw, hindi ka naman masyadong sanay, ganon. Marami nagsabi sa akin, pero hindi ko pinansin. Pero mas inano ko yung pangarap ko, yung inspired na ano po, Na maging drag race? kung saan sana pa ako nakarating. Bulacan po, Bulacan, Pampanga. Ano po, minsan po, di pa po ako nakakalaro ng Batangas, pero baka po. Ano-ano na yung mga napanalunan mo for this game? Ngayong year po, ano po, third po. Third po ako nung first trophy ko po, third po ako. Sa 59 All-Stock din po. Tapos nung second po, ano mo second? Kalimutan ko na kasi. Pero nakapag-champion po ako sa lalaki. Sa DRP po. National ka nakikikompete? Pa? Sa national ka? Sa national ka nakikikompete? Hindi po, Opo, dito. Sa mga palaro lang po, ganyan. So, ngayon, sikat ka na. Ano yung mga mensahe mo sa mga kalalakihan naman? Dahil kanina, natalo mo yung isang lalaki. Hindi ko po alam, sabi ko eh. Pero pangarap ko po kasi makalaro sa mga lalaki. Kasi lately po, puro mga babae po yung mga nakakalaro. Diyan sa Bulacan lang din po. Bulacan din. Sa major ka, sa Bulacan ka nakikilaro? Opo. Doon ka na-discover? Doon din po. Opo. Gusto ko lang po pasalamatan yung mabubuti nating sponsor. Hashtag BWin, SureWin, hashtag Motol, hashtag AstigWorks, hashtag Firekill, hashtag BS Babe Shop, hashtag Cha, hashtag Time High Risk. Yun lang po. FDR Inside Racing SWR YSS Flex G The street is on fire Here comes the racing team with the speed, the flash is like a beam. We gotta beat all the enemies and win the race. Here comes the racing team with the speed, the flash is like a beam. We gotta beat all the enemies and win the race. Nasa karera na ito namulat sa pagsampa sa motor. Walang pagi kahit masukat at kilala siya sa larangan ng pagbilisan. Walang makahigit sa race at di nyo maiwanan ko nga na niya natuto tumatak na sa larangan. Batikan at magaling sa karera, iniilagan sa pag-setup ng motor. Kalaban ay nangangayaw pag binirit na sa race at motor na sumisigaw. Habang pakape-kape nagsisetup ng motor, pa easy lang sabay piga na si linyador. Hindi ka naaabot kahit ano pang biga mo, malayo ang lamang